Problemado ba kayo sa kilay nyo? Yung tipong gusto nyo pagising sa umaga, okay yung kilay nyo, wala na kayong aayusin. O kaya pag nagmamadali kayo, may kilay na kayo. Kahit hindi ka to, basta yung matagal lang siya matanggal. Pag nag-swimming, hindi siya basta-basta matatanggal. Well. Ako din kasi problemado. Kaya nga, magbablog tayo kung ano mas maganda. Yung hair shampoo ba o yung hair color na gawing DIY eyebrows. So, tara, gawin na natin. Like a Hellcat. So ayan guys, sa paghanda po ng ating pigeon, so gagawin lang po natin, konting amount lang po ng water. So ayan, ilay po muna tayo ng tubig. Konti lang po. Ayan. Konti-konti lang. Matansyahin lang po natin, then konti rin lang po yung ating powder. Ayan. Tansyahin po natin. Ayan. Ayan guys, tayo. Color brown yan guys, chestnut brown. Yan, may kita nyo unti-unti siya nagkukulay. Tansyahin nyo lang, mas maganda yung medyo konting tubig muna din. Lagyan nyo na lang ulit. Para lumapot siya. Or malapot, maging malapot siya. Tangan kasi pag masyadong basa. Yan o. Nag-iiba na yung kulay niya guys. Ayan. Ayan na. Nagiging brown na siya. Ayan na. Kita. Ayan. Konting na lang. Nalagay ako isang patak. Para ma-dissolve lang siya. Ayan. Konti pa rin natin. Konti pa. Ayan. Tapos kumukulay siya. Okay, so ayan yung preparation ng ating pigeon. Ayan, so tasay muna natin siya guys. Ayan siya. So tasay natin, hugasan natin yung ating brush. So ang color niya is chestnut brown. Tabi muna natin siya. Then yung isa naman, yung ating shampoo. So ito yung shampoo, wala na tayong imimix dito. Open lang natin. Mabuti. Okay. Tingnan natin. Yan. Ito ang kulay niya naman is medium brown. Ako. Bongga-bongga. Wait siya. Yan. Nabula-bula. Yan. Mamaya diyan masasayang sa akin. Isi-shampoo ko yan. So, ayan na. So, try na natin. So, ayan guys, kita niyo yung kilay ko. Wala tayong kakilikilay. Dati yung makeup ko eh. Ikwento ba? So, ayan ang una natin susubukan is yung pigeon ng ating pang hair color. Okay? So, tara. Well guys, bago tayo mag-start, no? Kung hindi kayo marunong magkilay like me, magkaroon muna kayo na, ang tawag dito, ikilay nyo muna siya para hindi sabog-sabog. Para, baka pagising nyo sa umaga, hindi sa maging maganda kayo, mag-bruha kayo. So, ayan. So, ayan na guys, maglagay tayo ng pattern. Para pantay. Lagyan muna natin sila ng pattern. Para
hindi sila lumampas. See? Kapag tayo naglalagay ng pattern, aminin ko sa inyo, nagpatato ako. May pangalan siya, branded siya na ano, na parang facial skincare, parang ganun. Clinic, para siyang clinic. So, hindi ko alam na ganun pala sila magtato. So, nakalbo siya. Nakalbo yung ano ko. Yung pinaka dito ko nakalbo siya. Nagbayad ako ng almost 4,000. Tapos, sinira nila yung ano ko, yung kilay ko. Lalagyan ko ng initial para medyo maiwasan nyo. LFI. Yan, para meron kayong idea. Yan. Sabi nila, kapag makapal yung kilay nyo is mas nakakabata. Okay. So, ang unang itatry natin is yung ating pang hair color. Saan? Kaliwa kanan. Ayan. Ayan. Medyo kapalan natin yung pinakadulo. Ayan. Para mas maganda siya. Mas manipis dito. Diba? Ayan. Siguraduhin nyo na ano lahat malalagyan. So, yung amount pala ng video natin is only 49 pesos yata or 50 pesos na nabili ko. Ayan. Pantay natin. Hanggang sa taas. Mas maganda yung video natin o yung hair color natin pag hindi masyado siyang malabsa. Hindi siya watery. Mas maganda yung ganito lang. Nalinisan natin. Nakalimutan kumuha ng cotton buds. Ayusin lang natin. So, naglalas siya ng almost 1 week or 3 to 7 days, ganyan. Depende sa paglalagay nyo, depende po sa paggamit nyo. Kung lagi nyo siyang hinahalamusan, mag-feed agad siya. So, pag nagmamadali kayo, hindi nyo na kailangan mag-eyebrow. Takbo na. Ayan. So, soften natin dito. Okay ba? Yan. Ang galing. Dito ako sanay, dito sa kabila. Okay. So, balawan na ulit natin. Tapos, ang gamitin naman natin ngayon is yung shampoo. Guys, sandaan nyo dito yung mamaya makalimutan ko.
Dito yung shampoo, ay, dito yung ano hair color, dito yung shampoo Ayan. Wash natin. Ay, nagkulay na siya. Ako curious kasi ako. Ayan. Ay, grabe. Ang bilis niya i-apply. Tapos na. Natawa. Ayan. Ang kalat. Ewan ko. Ano kayo mas maganda? Patagalin natin siya guys ng ano. Ano mas maganda? Siyempre hindi pa yan nabanlawan no. Kapalan natin. Ay, ang ganda. Nakakatuwa. Ang ano ng ano, yung sa shampoo. Ang bilis niya i-apply. Ewan ko lang kung didikit siya ng ganun. Kasi sa totoo lang, etong ano, Bigen is na-try na namin. So, first time ko matatry ko talaga itong shampoo. Sulat. Ayan, ayan, malalaman natin yun mamaya. So, dito, ano lang natin ng konti. Tapos, medyo kapalan pa natin dito. Wait, ayusin natin. Baka magkulay lahat. Yan. Kasi kung mabilis naman siya yung may apply, tapos hindi naman siya gano'ng madikit, dito na ako sa video, diba? Ayan guys. So, hintayin natin ng 1 hour. Talaga. Yan. Tapos na yung break time natin. So, after 1 hour, guys, eto mas maganda kung more than 1 hour. Mga 2 hours, 1.5 hour para mas makapit na makapit. So, ang una nating tatanggalin is si hair color. Yan. Ay, matigas siya. Ayan. Patay ng ano. Yan, kuha tayo ng salamin. Ayan. Guys. Ayan na yan. Kumapit na siya. Ang ganda diba? Kung ayan na yan guys. Kumapit na siya. O diba? Ang ganda. So, dito medyo kinakabahan ako dito sa shampoo. So, tignan natin. Ay, medyo natin yung shampoo natin, kumapit naman siya, pero hindi ganun katulad sa Bigen. So, mas maganda siguro, mas tagalan pa rin natin, patalaga natin siya. Ayan. So, for me, mas maganda pa rin ang ano, ang Bigen. Mabilis siyang i-apply. Diba, ang tagal kanina i-apply, pero ang bilis siyang kumapit at the same time. Yan. Maganda ka nalabasan.
dito sa may shampoo, medyo tagalan pa siguro natin. Pero hindi siya ganun ka-dark. Siguro tagalan pa siguro natin na medyo matagal pa, mga 2 oras. Kasi ito, halos sabay sila eh. Kung gusto nyo medyo dark, tagalan natin. O kaya color black, ganon. Pero guys kasi, yung pinaka-area na dito, hindi siya nasakop eh. Pero nilagyan ko siya. Kanina, naka-off cam. Para pumantay siya. Tapos dinagdagan ko pa siya. Ano. So, ayun guys. Sana may natutunan kayo. So, sa susunod ko ulit na vlog, aantayin nyo. Yung susunod na vlog ko, siguro matutuwa kayo kasi ibubulgar ko na yung ating sikreto kung paano tayo pumuputi. In just 7 days. See you guys. Bye. Like a Hellcat.